Okay, ladies and gents. May nakalimutan tayong servisan. Kasi gabi na nun yun, ang first part ng video. So may nakalimutan tayong servisan. Na-servisan na natin yung bottom bracket. Pero may nakalimutan. Tsaka yung brake, nalinisan na natin. May nakalimutan tayo na often overlook din to eh. Dito sa may RD, itong maliliit na to, parang cogs. Tatanggalin natin yun. Kasi yung tunog doon sa RD na wala nung binasahan ko yung loob nung clutch. Kasi hindi ko na napakita sa video natin last part kasi hindi ko na nakuha yung camera. Wala na siyang tunog. Smooth. Kailangan din siyang grasahan. So, tanggalin muna natin itong pulley. Ito muna yung lower pulley niya. Tanggalin na natin sandali. Mura lang naman yung palit nito pero sabi ko nga, pag gusto nyo sulitin yung parts ng bike, 1,000 pesos din yan, yung pulley set, sayang din. Madali na naman siya i-maintain. Dami na din gas-gas pero ganun talaga yung RD. Hindi maiiwasan. Sabi ko nga nung una, OC ako dati. Ayaw ko magasgas. Pero kailangan. Lalo na pag trail. Check nyo din yung RD hanger nyo. Baka nabaluktot na. So far so good naman yun sa akin. Hindi naman siya baluktot. So yan. Ladies and gents. Natanggal ko na yung mga seal ng bearing. Ng pulley. Yan. Iniwalay ko lang para hindi tayo malito mamaya kung saan yung parts. So, linisan natin. Pag linis na ito, lalagay nyo din siya ulit ng WD-40. Babad nyo lang. Ito yung mga seal nyo, lagay nyo. Same lang din pala na grasa yung gagamitin natin na itong high temp grease. Actually, in-inspect ko siya. Not bad naman. Wala naman siyang problema sa bearing. Yung grasa pa. Importante lang magmatuyo. Titingnan nyo yung bearing, inspect nyo din kung may basag na. In this case, wala pa. Maganda pa yung bearing dahil sa alaga sa grasa. So, di mo kailangan gumastos, di mo kailangan magpalit. Oo, kasi pwede ka naman bumili pero gusto ko kasi sulitin eh. Stock pa to. Kasama to sa stock na XTRD. So, ito na ladies and gents. Ito yung finished product ng paglilinis. Sobrang linis na. Kitang-kita na yung bearing. Wala namang basag. Wala din bungi yung mga teeth ng pulley set natin. So, next step is maglalagay na tayo ng grasa. So, sa grasa ulit, huwag kayong magtitipid. Damihan nyo yung grasa kasi matagal-tagal din natin bubuksan yung mga pulley natin eh.
Lagyan natin ng langis yung chain. Importante din lagyan ng langis yung chain, ladies and gents. Para smooth yung shifting. Hindi siya hirap. Ang gamit ko palang oil dito is Singer oil lang, mumurahin lang. Yun nga lang, pag nabasa siya, medyo parang nawawala siya kaagad. Saka madaling kumapit yung mga dumi. Eh, kami lagi kami nagtitrail, may mga buhangin. Kami excess, punasan nyo lang. Para hindi kumapit yung dumi. So, yung tire pressure na yung susunod. Wala pala akong panukat ng PSI kaya hindi ko alam yung totoong sukat. Ginagawa ko bago mag-ride. Medyo matigas yung gulong. Tapos magbabawas na ako pagdating sa trail. Nasa 90 PSI pala for my weight. Air suspension kasi itong Manitou. So, check na natin. Kaya gumamit ang ibang pump dito, shock pump lang kasi pag ginamit yun ng iba, pwedeng sumabog yung shock nyo. Bawasan natin 90. Yan, sakto.